Kibbin. Sa Tagalog, hawak kamay. Agkibkibbinda. Agkibkibbinda. Sa Tagalog, magkahawak kamay sila. Magkahawak kamay sila. Kallub. Kallub. Sa Tagalog, takip. Ayan na dayjay kallub. Nasaan na yung takip? Nangngeg. Nangngeg. Narinig sa Tagalog. Nangngeg ko ni Des. Narinig ko si Des sa Tagalog. Muna. Mauna sa Tagalog. Munakan. Addapay ar-aramidek. Umunakan at dapay ar-aramidek. Sa Tagalog, mauna ka na, may ginagawa pa ako. Let's say that again, slower. Mauna ka na, may ginagawa pa ako. Ibati. Sa Tagalog, iiwan. Ibati naklatan. Sa Tagalog, iiwan mo na lang ako. Iiwan mo na lang ako. Nakita. Sa Tagalog, nakita. Nakita. Nakita na daytoy. Sa Tagalog, nakita niya ito. Nakita niya ito.